video. Oh my God! Wow! Big bike ang datingan talaga, yan ang big bike. So baby. Mas wala tao. Ano, lumabas yung mga tutuli niya. Oh, dun sa mid-link niya. Ano. Good, Good kuya. sir. Good. Ayos. Sulit ang biyahe, no? Ano? 2 hours. 2 hours. Sabagay, malaki. Stop over. Stop over sa McDo. Bali dyan, may daan naman dyan eh. May paakit naman dyan. O kung gusto mo pabalik. Sasakay ko mga kanina, pwede naman. Sir, thank you po. Thank you po, ingat po. Ba. From the yacht to the such to the wrist to the mule, yeah, I'm edging in Ohio, Phantom.